Kahit Children's Collect. Unang-una, ang kalagayan ng mga bawat Pilipino ngayon ay hindi na nakasasapat sa magandang pamumuhay. Hindi na nagbibigay at nagpapatupad ng batas na kumakalinga sa mamamayan ang ating gobyerno, ay dinadagdagan pa nila ng pangungurap sa budget na dapat nakalaan sa pang-serbisyo sa mamamayan. At nakaka-apekto yung korupsyon sa ating mga bata, tayong mga bata, dahil sa paraan na imbis na yung pera para sa edukasyon, para sa pagpapatayo ng mga eskwelahan, ay binubulsa lamang ng iilan sa gobyerno. At kung sana may libreng pabahay para sa maralita, para sa mga pamilya, ay sa iba lamang dinadala ng gobyerno yung napakaraming pondo. Imbis na may sapat na trabaho at nakabubuhay na sahod ang ating mga magulang, ay ang pera lamang ni Noynoy Aquino, lalo na ang kanyang pondo, ay ginagamit niya lang ito para panglangis dun sa mga kaalyado niya sa politika. At lalong-lalo na ang malaking tanong ng mga tao ngayon ay yung kung saan napunta yung bilyong-bilyong donasyon na binigay ng iba't ibang bansa para sa lahat ng naging biktima ng Bagyong Yolanda. Dahil ngayon makikita pa rin at maririnig pa rin natin sa mga biktima ng Bagyong Yolanda na hindi pa rin natatamasa at wala pa rin rehabilitasyon ang bawat pamilya na naging biktima ng bagyo. Kaya mahalaga na tayo mga bata ay lumalaban para sa hindi nawawala at lalong lumalalang korupsyon sa Pilipinas. Kasama kami mga bata na igigiit na papanagutin ang lahat ng tiwali sa gobyerno, lalo na ang pork barrel king na si Noynoy Aquino. Kaya sa darating na Marso 8, tayo mga bata, kabataan ay mahalaga na sumali at makilahok para ipaglaban at igiit sa ating gobyerno ang ating mga karapatan. Sigaw sa buong daigdig, karapatan.